Kahit marami ka mang basher, ako naman ang yung forever. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is somebody to you. Gago! Oh, no, no. Kung ang mga lalaki ay nagsisilbing ulan at ang mga lalaki ay nagsisilbing kidlat, kaming mga bakla ay nagsisilbing kulog, kukulog-kulog sa nangingitim yung itlog. Nagaway! Kung kami ay kukulog-kulog, kayo rin ay may itlog! Please welcome JC! JC, bate, go! What's up? Wawawin! What's up? Wawawin! No, sir. Yung dikit-dikit na yung pisngi. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! It was at this moment he knew. He fucked up. Gago! Okay class, bigyan niyo ako ng example ng mga bagay na walang kwenta. Walang kwenta, walang kwenta. Ma'am! Ako ma'am! Ma'am ako! Correct! Ano pa? Hey! What? Gago ka, takin ang... Aya, is it abstract or concrete? So you choose one ha. Love, is it abstract or concrete? Concrete po, teacher. Why? Kasi nahawakan ko siya. Tayo na lang dalawa! Tayo na lang magsama! So, what's shout out? What's out out? What's out sa what's out? What's out? Cotabato. What's out? Shout out pala, shout out. Ayan na! Ayan na! Ayan! Multo! Ayan! Multo! Ayan! Sibi na na na!
Ayan na, ibulto! Ayan na, ibulto! Ayan na! Oh, wow, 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 wow. Oh, wow, quick ka na. Oh, wow, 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 wow. Sinanana, wow, wow, wow. No. Wow, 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 wow. Nami anong suwa. Ano yung kao na suwa? I love. Hi. Sumali ka ba nga? Opo! Ano yun? Opo! Hindi totoo yan. Opo! Oo! Opo! Kilala po! Clarita Chua, dito sa May Kawayan, Bulacan. Santo Niño, May Kawayan, Bulacan. Opo, araw-araw. Ako po yung host, kilala niyo ba ako? Opo, kilala. Ano po ang pangalan ko? Willie Redillame. Salamat! Thank you, maraming salamat, Willie. Kailan niya bibigyan? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bola lang yan. Resas all. Ano nakakatawa doon? Kinasaluduhan kita. Pero ang mga suspect, sa halip na humingi ng tawad, ang biktima pa ang kanilang sinisi. Kasalanan po kasi ng Koreano kasi kung hindi niya naiwang bukas yung pintuan na yun, hindi sana kami kakaroon ng pagkakataon na manakaw yung mga gamit sa bahay niya. Sana sara niya yung pintuan para hindi na ng masamang loob. Sino yung masamang loob? Kami na rin po yun, ma'am. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ano nangyari dito? Ito nga eh. Sino kapatid ko? Liga dito, Sel. Lapit ka. Lapit ka! Liga dito. Sel. Ano nangyari? Liga dito. Niligaw mo yung kapatid ko. Tayo ka, hindi kita namin, tayo ka. Niligaw mo yung kapatid ko. Sel, ka, Sel! Niligawan mo ha. Mahal na mahal mo ba? Sel, ka! Ayun yung video, pare! Baka sabihin. Okay, boto ka ba, pare? Boto ka? Gusto mo to? Gusto mo to? Ikaw gusto mo? Sagot ka. Sagot ka. Hindi mong sigawan, pare. Huwag mong sigawan para ano. Ay, gago! Huwag mong sigawan tayo. Gusto mo to, hindi. Nakasama! Oo!
Ikaw, gusto mo to? Okay, hawakay ka man. Piski lang. Bisa mo, bagal mo.